pupunta tayo sa ano, galing ako sa Safeway, ayun, tumikot lang ako Safeway, ayan, isa sa pinakamalaki din na store dito, supermarket store dito sa area ng kids sila, no? Ito, kids sila, no? Vancouver. So ginawa, bumili ako ng ano, ito vitamin C, ayun, vitamin C, zinc. So, nagkukulangan ako zinc eh. So tsaka yung pumpkin seeds. So andito tayo sa, andito ako sa ano niya, area. Dito yung vlog ko na Kapampangan in Canada. Buhay Pinoy Kapampangan sa Canada. Ano ito lang, trabaho, isang pasyat, kain, parang nasa bahay ka lang, normal lang, parang nasa Pinas ka lang. Eto, yun ako nakikita ito sa may dulo doon, yun, no? Yung white doon, sa may tree na dry, dagat yun, pababa. Ay, mapahirap namin pagbalik yan. Pupunta tayo sa ano, beach sila na beach na ano pa. So maglalakad tayo pababa. So ang temperature ng klima is 4, pero malamig pa rin pag umahangin. Siyempre still winter, pero papasok na yung ano yan, matatapos na yung winter, at then papasok na yung tagsibol ang tawag, kung saan mga bulaklak, mga halaman magkakaroon na ng manunumbalik ng kanilang dahon at mga bahay. Kaya ano sila, yung daanan ni Santa Claus. Ito, ang bahay nito, old style house, lalo palapag yan. Ito yung ano yan, yung hub nakakas underground, yung second floor, saka yung attic, pinaka-roof. Ito mga ano to, special condominium. Ito kasi yung mga building naman dito. Tanong mo rin ano, yung dagat to. So pababa tayo, talagang pababa, spaghetti, pababa. So doon makikita mo rin yun, malapit. Lagay ko muna dito yung bumili ko, ilalagay ko sa bulsa ko. Ayan o, bulsa ko lang dito kasi kung anong bulsa ko or ano, malalaging mga ano niya. Paano tayo niya? Talagang ang mahirap dito yung pagpanik, mahirap ang para sa Baguio, di ba? Bago talagang matarik, di ba? Na tayo. Maganda yan din ang namin dito. Magandang tirahan dito nga, malapit sa dagat. Pababa yan, pababa. Hindi ko basa pa ako. Ang buhay abroad, bilang isang Kapampangan. I-resume natin, you know. Pero malayo pa yan, kala ko malapit na, no? Oh, layo. So inano ko na, binalik ko na yung pagkasam niya. Bababa talaga, oh. So maraming ano dito, Pinoy natural. So daming ilang dito, mas marami dito ano, Ilocana. May mga Bisaya din, pero madami din. Pero sorry, namimit ko mga Ilocano. Wala pa ako namin na Bisaya, meron yata isa, dalawa, pero halos ano, Ilocano lahat. Meron din Kapampangan natural. Tayo pa, ilang pa. So ano muna tayo ng konti. Ang ganda, oh. Ang ganda ng dito
napakaganda ng mga pine tree. May perfect na pine tree. Pag Pasko, pag halimbawa nag-ano, ay hindi Pasko, pag nag-snow, ang ganda tingnan, parang Christmas tree na may bulak, na may ano, cotton. Pasko po, may cannabis. Cannabis. Yung marijuana sa atin ang tawag ito, cannabis. Siguro nagka-cannabis kung dinaanan ko na ito na bahay yun. Siyempre, ano, malamig. Yung paamoy. So, yan. Lakad tayo. Ang ganda ng view. Ayan o. Ganda. So, dito tayo sa Quetzalcoatl Beach. Para naman nakita nila yung beach dito. Yung gustong pumunta dito, yung nasa ibang bansa na Asian country, tulad ng Taiwan, Hong Kong, Indonesia, Vietnam, yan. Sa China, pwede kayo mag-cross country dito. So, siyempre, depende sa ano nyo, maghanap kayo sa online kung saan available na offer yung Canada na mga job order yan eh. Basta masipag ka lang search how to apply dito sa Canada, yung link na yun, marami na nun din sunod-sunod na yan, tapos lang na yung link na ano mo. So napakarami rin dito natural na galing Taiwan tsaka Hong Kong usually na nag-ano dito cross country. Yan. Tsaga-tsaga lang pag-apply talaga. Ayun, ito malapit na tayo. Almost na lang siguro. Ayan na, 100 meters na lang. Ayan na, 100 meters. Ayan na, zoom natin. Yung dagat. Tapos ayun na, building near shore. Dagat. So, yung dagat. Ano? Low tide. So, nakikita ko yung ano, low tide. Dating ganda yung tubig eh.
sana ako din ako punta doon kasi mas magandang maglakad-lakad doon sa baybayin eh. Sa tabi ng dagat doon. Sa buhanginan. Pero pag ano, dahil hindi pa nalinis, so lilinisin niya sa ano, winter. Lilinisin niya, magiging puti yan. So ito yung swimming pool. Yan. I-zoom na lang natin. Yung mga yate, pool yate doon. Doon sila magsisimula. Para yun eh, daliligo. Ang lumi ng tubig yan. Dapat nga naka-jacket ka pag naglalakad ka eh. Winter jacket.
Hindi tayo pwede, nakano tayo. Oh, yun oh. Oh. Daming shell oh. Yun oh. Daming shell. Ayan oh. Ayan oh. Ito. Daming shell. Dami. Napadpad dito yun oh. Kinakain to oh. Ayan oh. Diba? Dami mga shell. Shells, early shells from the ocean. Wow. Shining in the sun. Parang si ano yung kanta ni Antis Tagdan Castelo. Yung ano, malayo ang tingin, no? Malayo ang tingin. Malayo ang tingin. Wala namang tinatanaw. At kapansin. Yung mga malalaking mga container. So yung ibang part naman dito, yung iba yung okay, ilalagay ko yung ano dito. Pwede yan pagkatas. Maalam na ako. Lagay ko muna dito. Yan, para makita ko.